strong remarks on certain issues have sparked both support and criticism from various sectors of society. But his genuine compassion for the disadvantaged, the vulnerable, and those battling poverty is reflected in his leadership, shaping the policies and legislations that he has sponsored and authored, while highlighting his steadfast commitment to improving the lives of those in need across our nation. Now leading one of the most influential branches of the government. Let us all welcome in person the Speaker of the House of Representatives, the Honorable Ferdinand Martin Romualdez. Welcome to our show, Speaker. Thank you so much, Angelique, for the invitation to join your show. Okay, shall we start? Okay. Yes, Speaker, isa sa naging napakaugong itong usapin sa People's Initiative. Kayo ba ay naging bahagi nito in any form or way? We have no involvement. The House of Representatives, the Speaker, have no direct involvement. We monitor at kung may lumalapit sa atin para sa advice o kung anong gagawin nila, sasabihin din natin, o basta sumunod kayo sa batas at kakausapin mo yung mga tao, kakausapin mo yung mga kapitan, gusto magko-coordinate, but we have no direct involvement. We just facilitate, but there are no official functions, and pag walang official functions, so no funds or resources are utilized. Lalo na itong nangyayari, naganap po to dun sa Christmas, New Year's break. Yeah. Kaya wala naman opisina, lahat ng kongresista nakabakasyon, yung staff, kaya nagtataka kami kung bakit parati kami ang tinutukoy na kami ang nagpasimuno nito. Pero sasabihin ko naman talaga, siyempre, malalaman din natin kasi kung may nangyayari sa distrito o sa isang bayan, congressman o mayor o sa isang barangay, siyempre, malalaman yan din yan. No? Hindi naman yan uunsad kung walang mga interesado. Yung People's Initiative, yun po ang isa sa tatlong bahagi o modalities na sa pag-amenda ng ating konstitusyon. Galing po sa taong bayan mismo kasi sila po ang mag-achieve po ng signature drive sa likod ng isang petition para isang People's Initiative. At kung ma-achieve nila yung minimum na 3% kada distrito, 12% sa totality sa buong bansa, doon pwede magkakaunsad yung isang People's Initiative. So officially, we have no role. It's the role of the people, and yung ginagawa nila ng petition, yan ang sinusumiti sa COMELEC. At yung COMELEC, pag ayos ang petition in form and substance, na-verify ko yung signatures, ipapasok nila yan sa isang proseso na gaganap ng isang plebisito, at pag naaprubahan yung majority ng votes cast, yun ang magiging amendments ng ating Constitution. May mga hearings na naganap dito sa Maynila at sa Davao. At lahat yung mga sinasabi ng mga testigo o yung mga resource persons, nung tinanong kung binayaran ba sila, wala. Kung meron sila natanggap na pera, wala. Kaya issue sa vote buying, wala talaga. At saka ito naman, wala mang votes na binibili kasi wala pang votes. Ito ay isang signature drive lang at campaign. Dito naman sa isang aligasyon na ginamit yung government funds, kagaya yung mga ayuda funds, tinanong sa DSWD, sa DOLE, sa Department of Health, kung anong binigay sa halip na itong umunsad na PI na pondo. Sinabi naman ng mga department heads, agency heads, wala pa. Kasi wala pang release ng budget. Kaya anong gagamitin mong pang-suhol man o kapalit kung wala pang budget na ipaparelease? Yung ibang mga aligasyon daw ay pinipilit daw, ginagamit ng puwersa man o intimidation. Pero hanggang ngayon po, wala pa naman na ni isang complaint po na napafile sa COMELEC man o sa regular courts na may pinipilit or may namumuwersa. Opo, pero ayon sa hearing sa Senado, na iniimbestigahan din po yung signature campaign, na may mga nagsasalita. Yun na nga, sila mismo nagsabi, wala sila natanggap. Kung tinanong dito sa Maynila at sa Davao, magkano sila binayaran, wala naman. Kaya
ako, isang bilang abogado, kung yung testigo mo ay hindi sumagot na magko-corroborate sa mga allegation, edi tapos na yung kaso. Kaya nagtataka kami kung bakit hanggang ngayon namimilit sila sa wala. Siguro kasi baka hindi abogado yung nagtatanong, baka hindi nila alam na ganun talaga. Pag yung testigo mo ay hindi tumitestigo sa aligasyon mo, edi wala na talaga yung kaso. At meron din isang ginawa ng COMELEC, nag-suspend sila ng ng pagtanggap ng itong mga signatures, di ba? Yes. At gumawa sila ng bagong rules at saka meron isang bagong form for withdrawal ng signatures. Kaya kung may mga pumirma at dahil may mga, may suhol man o may kapalit o may sinasabi nilang pilit o puwersa o intimidasyon, pwede sila mag-withdraw. We welcome any improvement sa system. Kaya kung ang ating COMELEC ang gagawa ng mga bagong mga rules, no? Okay ako naman din dyan. Okay. Although strictly speaking, kung may isang proseso, kung gusto mo tayo maging very legalistic, hindi pwede talaga kayo magbago ng rules sa halip ng isang proseso. Pero ako naman, open ako naman din dyan kasi itong PI ay yan ang isang mahalaga na isang proseso between the people. Ito ang sinasabi nila yung sovereignty. Doon po ginaganap sa taong bayan. Kaya sagrado din yan. Kaya sila mismo at saka yung agency ay may katungkulan dyan, yung COMELEC, yan ang may ang interaction. Pero yung House o yung Senate, wala kaming fina-file ng bill, resolution, wala kaming hearing dyan, wala kaming deliberasyon, wala kaming debate, wala kaming votation dyan, walang kailangang ipapasa. Kaya yun po ang sinasabi ko talaga na wala kaming pakialam dito sa ating PI. Okay. Kasi wala talagang official functions tayo dyan. Pero siyempre, knowledgeable din tayo yan kasi hindi naman kami bingi. Nadidinig natin kung ano nangyayari. Pero dito sa Christmas at saka sa New Year vacation, may mga lumalapit sa mga leaders dyan, sa mga barangay, sa bayan. At yun po ang lumalabas na may mga may gusto magpapirma sa isang petition for a possible people's initiative. Pero sa ating mga mamamayan, hanggang may petition, wala pang people's initiative. So hanggang ngayon, wala pang people's initiative kasi wala pang nafa-file. Kaya magtataka din ako, nag-aaksaya ng panahon na naman yung mga senador dito sa itong investigasyon. Sa halip, wala pang isang people's initiative kasi wala pang isang petition na nafa-file. Meron signature gathering, pero wala pang petition. Pag walang petition, wala pang PI. Di ba dapat sabay yun, petition at saka signature campaign? Hindi. Yun ang proseso na ginawa ng COMELEC. Na kung may mga signatories na umaabot na 3%, 12% nationwide, 3% kada distrito, isusumitin nila yan sa COMELEC. Tapos titingnan nila yung petition for having a people's initiative not to be submitted to the COMELEC kung sufficient in form and substance at kung yung numero ay naabutan at determined to be sufficient in form and substance, meron silang verification process. I-verify pa yung mga signatures na nasumite against the CVL, the comprehensive the voters list. Tapos, Which is a long and tedious process, by the way. May proseso naman sila dyan. So, yan ang trabaho po ng COMELEC. At pagkatapos nun, not earlier than 60 days but not later than 19 days ng verification, na na-verify na, may plebisito pa. Ayun. Kaya, hindi ko alam, meron talagang sila nangangamba, siguro yung mga senador, o rin sila na mababawasan yung nila, yung influensya nila o puwersa nila, may mga worry sila, di ba? Na kinakapon daw sila o kung ano mga sinasabi nila o madadilute sila. Yun ang mga worry nila. Yung Senate, sila lang nag-worry sa kanilang kalagayan. Nakikita ko po ito yung proseso, nag-uumpisa lang, malayo pa. Yan, kung 3 to 12%,
kung sufficient informant substance, may verification pa, tapos may plebiscito pa. Malayo pa. Mahabang proseso. Mahaba pa yung proseso. Nagtataka kami kung bakit nag-aaksaya sila sa daming panahon sa signature gathering. Nakikita natin sa legislative agenda na priorities na may kasunduan ng House, ng Senate at ng Executive. Malayo pa ang Senate sa accomplishment na 100%. Yung target po nyo, how much have you 100% achieved? kami na-achieve. Ledak priority measures as early as September na for 2023. We have finished, natapos natin 3 months in advance. Yung SONA priority measures for 2023 to be achieved for the year, we achieved that last December, 7 months in advance. And itong first semester ng 2024, na dinig ko may mga 23 legislative measures, 21 na natapos natin. Kaya sa Kongreso po, 100% po ang accomplishment sa lahat ng legislation o lahat ng mga batas. At napasana na natin yan at nasa Senado na. Sila, wala pa yatang 30%. Kaya nagtataka kami kung bakit nag-aaksaya sila ng panahon. Kung hindi sa legislation, kung hindi sa investigasyon. Ang pirma ay nagsimula sa mga similarly minded people na nag-isip na nagsama-sama sila para makita kung ano ba ang pwedeng i-improve para maging mas mabuti, mas maganda, mas maging progresibo, mas maging moderno ang ating saligang batas. Ang purpose po ng People's Initiative ay direktang partisipasyon ng ating mamamayan na mabago ang saligang batas. Ang charter change ay napapanahon na. Bakit? Kasi modernisasyon ang kailangan natin. Nakikita naman natin na pag-iwanan tayo ng ibang bansa in terms of ekonomiya at teknolohiya. Ngayon, itong panukala ng pirma ay simula lamang. Ito ay simulang hakbang para tayo ay makasabay sa globalisasyon, sa pagbabago at sa modernisasyon ng ating bansa. Ano yung assurance sa publiko na talagang mananatili lamang sa economic provisions? Because there is that fear that it might go to the political, like term limits and all that. The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament is here, bringing together the best troops from all over the country. For the online qualifiers, a total of 128 teams per tournament leg. From NCR, Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas, and Mindanao will battle it out for the top 8. Advancing to the on-site qualifiers, the top 8 teams will go head-to-head for the top 2 spots. The top 2 teams per tournament leg will represent their respective regions in the grand finals. A total of 10 teams will face off at the championships and represent the country with the national team Sibol. For more details, visit the Unity League Facebook page. Ang paglalakbay ng inyong PTV. Malayo pa. Pero malayo na. Simula 1974, sinamahan niyo kami sa mahahalagang pangyayari sa Pilipinas. Para sa Diyos, para sa pamilya, para sa sarili, para sa bayan. Kami ang inyong People's Television, ang pambansang TV, para sa bagong Pilipinas.
po bawal ang People's Initiative. Yan po yung nakalagay mismo sa saligang batas. Isa sa pamamaraan para baguhin ang saligang batas. Nasabi, tsaka hindi pa pwedeng revision of the entire Constitution o yung babaguhin mo ng lahatan. Dapat, sabi ng saligang batas, kapag ka People's Initiative, amendment lang. Piecemeal, ika nga. Pa isa-isa, pa ilang provision, pero hindi pa pwedeng lahatan na babaguhin ng saligang batas. Pero hindi pa tayo dumadating sa punto, naging successful ang isang People's Initiative o yung pangungulekta ng signatures at pagkatapos magkakaroon ng plebisito. Wala pa tayo, hindi pa tayo. So yung ating saligang batas is 1987 ay hindi pa nababago kahit anong provision. Ang requirement kasi ng saligang batas para maging successful ang People's Initiative ay kinakailangan, number one, ang makuhang signatures ay 3% per legislative district at dapat ay makakuha ng 12% sa buong bansa doon sa total number of voting population ng ating bansa. Yung nakolekta namin signatures na yon na more or less, o yung nabigay sa amin, napareceive sa amin, na-issue namin ng certifications, ay natanggap lang namin ng 2 buwan. Kung kailan nila kinolekta yon, hindi lang namin alam. But at least I can confirm to you na yung mga local COMELEC namin natanggap 2nd week of January to the 3rd week up to going to the 4th week of January. Yung People's Initiative po ay hindi po, sabi ng Korte Suprema, hindi siya self-executing. Kakailanganin daw po ng isang enabling law o isang batas para ito ay maipatupad. Ang katanungan lang, yan ba ay sapat na batas para ipatupad yung pagbabago ng saligang batas through People's Initiative? Yun yung isang contention. Hindi po porket nakuha yung signatures, yung bilang ng signatures na kailangan, 12% at saka 3%, mababago na yung provision ng saligang batas. Hindi pa po, malayo pa po yun. So, meaning to say, ang People's Initiative ay proposal pa lang. That's the proposal stage. Ang approval stage, kapag ka nailagay na natin sa isang plebisito. At yung plebisito, ang sabi ng saligang batas mismo, dapat majority of the votes cast. Ano pong ibig sabihin nun? Kung ang ating registered voters sa buong bansa ay 68 million, ang bumoto ay 50 million, dapat yung yes ay makakuha ng 25 million plus 1 para maging successful yung pagbabago ng saligang batas natin. Ako kasi professor of law ko Dean ako ng College of Law before, modesty aside, bago ako na-appoint dito. Siyempre practitioner ako, election lawyer ako before, bago tayo na-appoint dito sa COMELEC. Alam niyo, there's no such thing as permanent thing in this world. Sabi nga ang isang saligang batas is a living document. Buhay siya. Kami po, we cannot speak anything about the Constitution, yung pagbabagong ganyan. Kasi nga, sabihin, namumulitika ang COMELEC. Pero ako personally, para sa akin, madami na rin siguro dapat nating tingnan sa saligang batas. Kung anong mode, hindi na akin yan. Political na yon. At kung ito ba yung tamang panahon, maaaring dapat doon pa. Maaaring ito ang tamang panahon o baka naman pwedeng hinga muna ng konti, baka sa susunod na panahon. But sa akin lang is we must be open to changes in ourselves, changes in our lives, in our society, changes in our laws. Yun ang dapat na pagtanggap natin sa bagay na yan. Hindi tayo, mali siguro yung approach ng iba, pero sa isang banda, iisa pa rin, ano ang makabubuti para sa bayan natin. Araw-araw halos merong press conference ang Kongreso para ipaliwanag yung mga economic provisions na nais pong baguhin or ano po ba, yung mga lifting of restrictions tungkol sa charter change ng economic provisions. Ano yung assurance sa publiko na talagang mananatili lamang sa economic provisions, because there is that fear that it might go beyond the economics. It might go into the political, like term limits and all that. Yung Constitutional Convention, walang limitations talaga yan. Siguro kaya ayaw din mga Senado kasi na-file na natin yan, napasa natin yan. At nung last year po, sa Marso, transmit natin, natanggap nila yung twin resolutions calling for a Constitutional Convention whereby delegates will be elected to a CONCON to deliberate and discuss amendments, revisions, economic, political, for the amendments to the Constitution. Kami po, we passed that resolution last year. Pero yung twin resolution ay
for the purpose of amending exclusively the economic provisions. Yun po ang nasa record, ng congressional record natin po. Bilang Speaker of the House, yun po ang patakaran natin, yung layunin natin to focus on the economic provisions. That is a congressional record. Kaya nagtataka kami kung bakit, anong mga akusasyon, anong mga sinasabi nila sa Senado na iba yung agenda natin. That is on record, black and white po yun. At dito naman sa halip ng final nilang RBH 6, Resolution of both Houses number 6, calling for amendments to the economic provisions of Constitution. Ako po, gusto ko talaga i-focus yung sinasabing economic provisions kasi yun po ay mahalaga ngayon. Ekonomiya natin ay napakaganda. We are the bulwark of growth. Tayo ay ang pundasyon ng sinasabing growth sa Southeast Asia. At dito sa global economy, nakikita natin maraming bansa ay pumapasok sa isang recession. Pero yung pinakamagandang ekonomiya ay dito sa Southeast Asia. At dito sa Southeast Asia, yung pinakamalakas na ekonomiya ay yung Pilipinas. Yung hadlang na lang po ay yung mga restrictive provision sa ating Constitution. Maraming bawal. Kasi yung 1987 Constitution na naganap nung post-1986, may revolution noon. Itong sinasabing revolution Constitution ay ginawa ng mga handpick, appointed lang po ng then President Cory Aquino. Nakita po natin, reactionary po itong Constitution na 87. Tinitingnan nila yung mga nakaraang taon. Siyempre, kasi reaction to the Marcos Sr. administration, maraming binabawalan. At yung isang constitutional reactionary ay hindi maganda. Dapat yung isang constitution ay prospective, looking forward into the future. Yun ang gusto natin ay gawin dito, lalo na sa ating mga provisions dito sa ating economy. We want it to be open and prospective para bubuksan natin ang ating ekonomiya para makakompete tayo dito sa ASEAN. At nakikita natin dyan yung sinasabing foreign direct investments. Yung mga dayuhan na namumuhunan sa itong mga bansa ay pumapasok kasi bukas po. Yung sa atin, sarado. Kaya kung hindi nangangamba, natatakot o iniiwasan na lang kasi saan tayo gusto talaga mag-invest? Sa isang bukas na ekonomiya o sa isang na maraming restrictions. Sinasabi nila dati, we were the second strongest economy dito, hindi na sa Southeast Asia, pero sa Asia. At pabagsak ang trend ng sinasabi nilang foreign direct investments. Kaya we have the most restrictive constitution dito sa ASEAN. At yung mga bansa na bukas, yung foreign direct investments nila, yung mga investors, tuloy-tuloy palakas ng palakas. Despite na maganda ang ating macroeconomic indicators, yung gross domestic product, yung growth natin ay steadily on the rise. Maganda yung workforce natin dito, 25 years old median age, English speaking pa, masipag, magagaling. At nakikita natin yung positive effects of a statesman president na binubuksan niya ang Pilipinas. Very welcoming siya. Yung policies niya very sensitive and very conducive for foreign investments. Mayroon pa itong mga hadlang sa ating konstitusyon na kung hindi natin ibabago, nagiging parang pa rin obstacle o king bar. Kung baga, tanggalin or bawasan yung restrictions para makapasok sila kasi yung mga foreign investors, nagsha-shopping din sila kung saan sila ilalagay yung puhunan nila, yung kapital nila. Yes. At hindi tayo competitive. At nahihinayang talaga tayo kasi itong region ngayon ay tinitingnan ng lahat kasi maganda pa rin yung growth sa Southeast Asia. Hindi tayo pumapasok dito sa recession. May growth. At yung basihan ng growth na yan ay ang Pilipinas. Kaya sayang may potential. Pero pwede talaga tayo mag-take off kasi kompleto na. Magaling yung leader natin, statesman. May vision siya. Yung mga policies na nasa kapangyarihan niya,
yung mga laws na kaya niya i-amendahan, kaya kino-coordinate niya sa atin sa Kongreso, ginagawa natin. Pero yung saligang batas pa rin natin ay naging hadlang. Okay, let's talk about the Maharlika Investment Fund na pinasa, naging batas noong July 2023. Paano mababawasan kaya yung mga agam-agam tungkol dito? But what is the Congress doing to help further this? Alam mo, Ma'am Angelique, ay ganito talaga. Pag may bagong issue or may pagbabago, meron talaga dyan, siguro, nangamba, natatakot, kaya hindi nila alam kung ano to. So, kasama din to sa paggagawa ng mga batas, kaya may proseso tayo, may mga hearings tayo na bukas sa lahat. So, lahat ng may mga tanong, lahat ng mga may mga clarifications, lahat ng mga may suspicions, dun yan lumalabas. Diba? Kaya itong sinasabing Maharlika, itong first sovereign wealth fund, ano po yung sovereign wealth fund? Ito, yung excess liquidities po natin ng mga ibang mga government corporations or government-owned and controlled corporations kagaya ng bangko, ng Land Bank, ng DBP, isinantabi dito sa isang sovereign wealth fund. Ito ay parang isang basket na kung saan ang nalalagay po ang kapital na pwede ipasok natin sa magagandang mga sectors ng industriya para lumaki at lumago itong pondo. So, namumuhunan ng Land Bank at Central Bank. Kung maraming nagtatanong kung anong gagawin natin dito kasi maraming nagsususpetsya na may masamang balak tayo, hindi naman gano'n yan. Gusto na nga ng Presidente na ito maging legacy niya, na makikreate tayo na isang sovereign wealth fund na habang tumatagal, lumalaki at lumalago to at magiging hindi lang isang malaking asset pero nako-contribute po to sa ating bansa at yung halaga po ng asset po lumalaki kada taon. Nung final natin to at marami mga tanong, may marami pang batikos kung ano talagang balak natin, inassure natin kung may pagtatanungin kami sa Kongreso kung anong recommendation natin, sinabi na nga natin, pag naset up po itong Maharlika, yung unang sasabihin natin, at itong sinabi ko sa bagong CEO ng Maharlika, ay invest mo to sa power sector. Kasi matas yung kuryente natin, di ba? Matas yung presyo ng kuryente. Lalo na sa sinasabi National Grid Corporation. Yan ang grid or backbone ng ating power sector. Na yan ang kung saan ng lahat ng mga power plants nag-i-interconnect. Kaya kung mas maganda ang at expeditious ang pag-rollout ng grid, ang sinasabi, maraming power plants makaka-interconnect para yung power ay hindi lang bumaba yung presyo kasi mas madaming supply, mas magiging ubiquitous. Or kung saan-saan, meron available. Kasi, di ba, yung mga pabrika o mga industriya naglo-locate kung saan may source of power or energy. Nakita nila na yung, kung yan ang target, maganda kasi unang-una yung NGCP, magandang rate of return on their equity, higit 30%. Nakikita nila kasi isang malaking damuhan ng korporasyon kagaya ng National Grid, malakas yung generating, hindi yung revenue generating capacity, kaya maganda yung ROE. At kung mag-i-invest tayo dyan, maro-roll out yung grid, kaya mas maraming power plants ay magkaka-interconnect. Pag mas maraming power plants, more supply, cheaper. Better for all. Yeah, di ba? Kasi, kasi mas maraming supply. Yeah. So yan, or sa distributor dito, sa main distributor natin, yung Meralco, pwede din tayong mag-invest din dyan. Nakikita naman ng lahat na Meralco, isang blue chip na corporation, pag nag-invest tayo dyan. At bakit i-invest natin dyan? Para mag-improve yung distribution capacity, mas maging mas efficient. So lahat ng mga savings dito, mapapasok natin sa mga consumers, sa mamayang Pilipino. Yun po lang naman ang hangarin natin ay makakabuti sa ating mamamayan. At sa halip ng mga improvements dito sa rollout of the grid para dumami yung supply at gumanda lalo yung distribution capacity, maging mas attractive din tayo sa foreign investors. Dito na lang tayo magtayo ng pabrika kasi sa ngayon, vehicle. Kasi
pag nagta-travel po at nagro-roadshow si President, nakikipagsapalaran siya para sa Pilipinas. Di ba? Lumalapit siya sa mga bansa. Sinasabi, the Philippines is open for business. Lahat ng mga policies natin, i-adjust natin, pinapakinggan natin kayo. Kaya minsan nung nandun kami sa Japan, in-explain pa ni Presidente kung bakit sinasama niya ako. Kasi pag yung executive nagsalita, kasi siya ang arkitekto ng foreign policy. Yes. Maganda at mabuti pag yung katabi niya, yung speaker or yung leader ng legislature. Kaya yung gusto ng executive, yung policies niya, madodocument sa batas. O kung may mga batas dyan na kailangang amendahan, ayusin. In fact, hindi kailangan maghintay pagbalik. Pwede ko tumawag, text ko sa leadership o trabahuin mo itong mga amendments. O baguhin mo to. O extend mo to. Kagaya itong Create Act, di ba? Na nagsuspend ng mga incentives. Galing kami sa Japan. Yung gusto ni mga negosyante dyan, yung mga malaking korporasyon, yung mga Toyota, Mitsubishi, mga kung pwede, di ba? I-hold mo muna yung Create. So, gumawa kami ng amendments to the Create More Act, di ba? So, para sinususpend natin para hindi umalis yung ibang mga locators dito. Ingatan natin sila. So, at nakita nila, yung presidente natin, action agad, at nakita nila, inutusan ng presidente yung legislature. Nakikita na may coordination na hindi kailangan maghihintay at action agad. Kaya nung galing kami dyan sa Japan, noong December, bago matapos yung taon, natapos natin yung Create More. Of course, nandyan na ngayon sa Senado. Bahala lang sila kung kailangan nila tapusin, pero sana tapusin na lang nila. Imbis na kung ano-anong investigation na inaksaya ng panahon nila. But also, like historically, the Romualdeses and the Marcoses have always been close? The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament is here. And we heard you. To accommodate more players, Unity League is now open to younger gamers. So if you are a Filipino citizen, aged 15 years old and above, and have never joined in any professional league, assemble your team and join now. Registration is open to all. The Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo. Tuwing Sabado at Linggo, kasama si Dominic Almenor. Ulat Bayan Weekend, alas 6 ng gabi, dito lang sa PTV. Anong mga hamon, yung mga malalaking hamon na masasabing kinakailangan niyong harapin? Siyempre noon, bilang Speaker of the House of Representatives, ako po yung leader ng Kongreso. So, kailangan ko i-lead yung mga congressman dito, lalo na sa ating administration's legislative agenda, kung ano mga batas na kailangan ng ating administrasyon para maging mas maunlad ang Republika ng Pilipinas. Kaya yun po, sasamahan ko na higit 300 na kongresista dito sa ating mission na idalhin natin yung Pilipinas sa magandang kalagayan na makakabuti sa kanila lahat. So, Mr. Speaker, it looks like you and the President are close. Quite close. Opo, kasi... Nung una, first cousins kayo. But also, like historically, the Romualdeses and the Marcoses have always been close? Opo. And he's entrusted a lot to you then po, ano? Well, dito pa sa House of Representatives, I'd like to believe and hope that I enjoy his trust and confidence. Kaya ako ang leader ng majority coalition niya sa Kongreso. Hinihiram ko yung sinasabi niya,
I want to be marching in lockstep na sabay-sabay, kumbaga, or sa internet, Synchronized. nakasync tayo or naka-pair. Kaya, kasi hindi pwede tayo makaka-afford ng mga delay. Kasama natin dito sa Kongreso, sa Senado, sana naman i-prioritize naman natin ang kasunduan natin na yung mga legislation. Yes. Pero sa Kongreso, may mga iba't ibang factions pa rin. Well, maraming diba? aning na political How are parties. you na able nandyan. to, well, unite them or at least get things done? Ini-invite mo lahat ng mga political parties kasi yung mga political parties may mga senior dyan. May mga political party head. Sa US tawag niya mga whip, di ba? Party whip, di ba? Kung 6 sila, inimbita ko parati sila linggo-linggo sa opisina ko. At ito ang sinasabi kong consensus building. So, ini-invite ko sila at kada partido, meaning at least there are 3 representatives. 92, Yes. okay. And then you entered public service. Why is that? Angelique, nag-umpisa talaga to. Panahon pa ng tatay ko. Tatay ko ay naging governor for 20 years of the province of Leyte. At concurrently, he was the ambassador to the United States, to the People's Republic of China, to Saudi Arabia, and back to the United States. So, nung governor siya ng Leyte, nung high school ako, pumasok ako dito sa Kabataang Barangay, the precursor ng SK. Ng Sangguniang Kabataan, yes. So, I joined the KB movement, which is the youth movement. And that was my first exposure po sa politics and public service. Would you say you had it easy dahil kilala niyo yung pamilya sa larangan ng politika? Hindi naman sa easy, pero kagaya po ng mga family of doctors, family of lawyers, na-expose ako kasi tatay ko governor, yung presidente was President Ferdinand Marcos Sr. So na-expose ako, nakikita po natin talaga yan. Pero hindi talaga easy kasi I was naturally a shy boy then at the time. Pero hindi executive branch ang pinasok ninyo, but legislative. Yes, as kasi a congressman. Kasi as nasabi mo, pumasok ako sa law school, naging lawyer ako. At siguro yun ang natural direction or career path ng isang lawyer na gusto pumasok sa public service, na papasok sa legislative functions of public service. Anong image ang nais mong maibahagi sa publiko? Who is Martin Romualdez? Yung si Martin Romualdez, I like to be known or to be remembered as someone who took action, na action agad talaga. At talagang pinag-iisipan kung paano talaga ay makakaangat yung buhay ng taong bayan, paano tayo makakabuti sa mga constituents, paano natin mapapaunlad ang ating ekonomiya at ating bayan. At I want to be known as a doer. Na ayoko nang naghihintay lang. Sa totoo lang, mas bagay talaga yan sa executive, pero dito sa sinasabi nating legislature, although consensus building, pwede rin agaran din yung ating initiatives sa House of Representatives or in the legislature. Kay consensus building, you have to do a lot of convincing. You have to try to get a lot of people sharing the same vision. Kasi hindi lang sapat na maganda ang vision mo. My father would always tell me, it's not enough that you get things done, but how many people you get working towards that goal is what is key. Okay. Sa tingin ninyo, sa mga batas na inyong in-author, like I think one of the first bills that you submitted and eventually became law was about expanding the privileges for the PWDs po ba ito? Yes. Isang personal na advocacy ko siyan, may kapansanan ay talagang na-neglect. Gusto talaga natin itapat yung mga privileges and yung benefits ng isang PWD and their families. Kasi kasama din sila dyan sa senior citizens. Kaya sapat lang pa naman yan kasi di ba, pag nagiging senior ka, meron kayong mga limitasyon. Yung mga persons with disabilities, ganun din ang rational. May mga limitasyon. Kailangan suportahan natin yan. Bukod dyan, ramdam ba na iba pang mamamayan ang mga batas na ipinapasa ninyo sa Kongreso? Well, sa totoo lang, sa kadami po kasi naging majority leader pa ako. Yung aking pananaw, I look at it more as a body of laws.
you have to have a body of laws. The whole body of laws that we have in the Philippines should always be moving the country forward. Dapat sensitive to. Kailangan i-update parati natin to para magiging mas connected po sa taong bayan. Meron tayong ginagawa. We have to be responsive. No? That is the essence of every law. We have to see na ano itong problema ina-address. How will this improve? How will this enhance the life? Kaya yun po ang estilo talaga sa aking pananaw, ang rationale for every law that we legislate. That has to be for the betterment of the lives of every Filipino. So as they say, to whom much is given, much is expected. Kaya nagdo-double time kami parate. Ngayong Lunes sa On Assignment. Tuwing Marso, ipinagdiriwang ang National Women's Month. Isang buwan ng pagkilala sa kahalagahan ng kababaihan. They have been seeing the value of the contributions that women does. Embrace your being female and show the world na I have something to offer. Mga kwento ng ating kababaihan, tampok ni Vel Custodio. At dahil Marso din ang hudyat ng tag-init, ibabahagi sa atin ni Bien Manalo ang mga tips na dapat tandaan ngayong Fire Prevention Month. Nagkaroon po ng observation na during that month po, buwan ng Marso, is marami po occurrence po ng fire. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Join us for your nightly news fix. And always staying informed with our comprehensive coverage of news, business, politics, current events, and more. From our network of journalists across the Philippines and the rest of the world. Anchored by William Theo, Charms Espina, and Monique Tuzon. PTV News Tonight. Mondays to Fridays, 9:30 to 10:30 p.m. Only here on PTV. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV, ang pambansang TV. At nagbabalik ang in-person at kasama pa din po natin si Speaker Ferdinand Martin Romualdez. First question ko is,
what is the hardest part of your job? You know, Angelique, that's really a great question because it's a problem I face every day. The hardest part of my job isn't the job itself. It's rather the number of engagements, or there's only so much time in a day. And there's so many people, there are so many issues that you want to tackle. You're not the speaker forever. So for this short, brief time, you know, it's a stewardship job. You know, you want to do the best. You want to be accessible. You want to be approachable. You want to use your position, you know, the influence, your access, no, to all the government departments and agencies, to the betterment of your constituency. And of course, I have over 300 congressmen I lead, and I'd like very much to be in a position to help everyone. And sometimes there isn't just, you know, the limited, you know, physical time, you know, of having, you know, to deal with every day and with all the demands. That's the most difficult part of it. The limited time I have in any given day to serve and to help. I'd like to do much more, but there's only so much time. Okay, sa kabila ng mga ginagawa ninyo, of course, andyan yung mga critics, di ba? Yung mga bumabatikos. How do you handle these criticisms? Well, the critics are always a good thing because you have to, as they say, you know, sort out, you know, the criticisms, you know, like the wheat from the chaff. There are critics there that are really constructive. So you have to always, you know, be open to listening and to hearing them because there's always room for improvement. Now, there are a lot of other critics that, you know, are just, you know, very, very negative and, you know, non-constructive at all. So you have to just separate that because if not, siguro, you know, you will get confused or you will get derailed or you'll get upset unnecessarily. And that will prevent you, you know, from working, you know, the next day or doing a better job. So you'll have to know how to sift through, you know, all the criticism. But criticism, you know, as a whole, you know, is a good thing to have because you're always trying to look for ways to improve yourself. And criticism, particularly constructive criticism, always works. Okay. In all the many years that you've served as a congressman, ano kayang batas ang pinakamalapit sa puso mo, aside from the PWDs and the senior citizens, maybe regarding women or education, children, or science, business, the environment? Well, obviously, all of those are very much close to my heart, but obviously I look back and we were all united during the COVID, no? It was a very, very difficult time, not just for us here in the Philippines, but globally. But when we all came together, and I was the majority leader then, when we came up with the Bayanihan 1 and 2, the legislation wherein we all decided to set aside, you know, all the usual limitations and to literally band together, makakapit-pisig tayo, to get to the, you know, heart of the problem of the COVID pandemic and to find ways to alleviate, you know, the conditionalities of everyone. And it was a very, very, very trying time. So I like to look at that as, you know, one of those legislations that I think moved the country as a whole. So it was very inclusive, no? And it involved all. Mr. Speaker, kayo ng may bahay ninyo, who's also a representative of Tingog party list, Yes, right? yes. Ms. Ieda Marie Romualdez. You both received an outstanding award for public service last year. Sino ang inspirasyon ninyo? Inspirasyon niyo ba ang isa't isa? Of course, we look to each other as partners, and I'm so glad that she joined public service as well, reluctantly. But I thought it would be very good for her because I knew that she had the innate desire to help and to serve. She being a registered nurse, and I just saw it in her from the very time I met her that bagay na bagay siya. And let's help create an understanding kung baka nakakaintindihan tayo kung ano pong challenges ng trabaho. And as such, we can complement one another. The Tingog party list is from the Eastern Visayan region where we're from. And it's a marginalized region, so we're trying to always move to uplift. We've been given, you know,
these very, very important positions, Speaker, and she has been given the Chairman of Accounts in the House. So as they say, to whom much is given, much is expected. Kaya nagdo-double time kami parate in service, and I think that is why they probably acknowledge or recognize that we've been doing extra because much has been given to us to help out the rest. Tanong ko na rin, how are you as a dad? Are you a strict dad? Are you a easygoing father? Siguro moderate. Kasi strict in a sense, but again, I like to thank my wife kasi siya talagang strict to eh. Although very loving and nurturing, she's very strict with the children. So, kumbaga, siya ang first line of defense at saka sa mga ibang mga issues na lang, doon na lang ako pumapasok. Pero by the time the issues come to me, minor na lang ang kailangan kong i-adjust dyan sa disciplinary process natin sa pamilya. Bukod sa synergy ninyo, sino pa ang inspirasyon mo sa buhay? Well, obviously, immediately my parents, my father and my mother, of course, the late President Ferdinand E. Marcos Sr. Those were my role models and my sources of inspiration. And your message, please, to our people? Well, to the people of the Philippines, lahat ng mamayan ng Pilipinas, suportahan natin ang ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr. Ang layunin lang niya ay ipaunlad ang ating bansang Pilipinas. Lahat tayo nagtatrabaho sa pagpabubuti, papaunlad ng ating bayan. At we will do this until our terms end. And we hope that we can all work together. And using his words, that unity is key. Sama-sama tayo babaon muli. Maraming salamat sa inyo, Speaker Martin Romualdez. Thank you so much, Angelique. Thank you for your time. Salamat. And all the best to you. Thank you to PTV for. Walang maiiwan. Lahat ay kasama sa pag-unlad. Yan ang hangarin ng bawat batas at pulisiya na pinagtitibay ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Mga batas na may layuning maipadama sa taong bayan ang mga programa ng pamahalaan para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. At yan ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan. Matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person. Thank you so much.